Your talent is a gift. Don't waste it. Ako, si Vali Scala, dito lang sa online klase sa New Normal. Ito ay hatid sa inyo ng ang Ginoong Manala TV ng ICTED, Institute of Science and Technology, Quality Private Education within reach. So, ipagpapatuloy lang natin yung ating discussion about dun sa lesson 2 and lesson 3. Kumbaga, pinagsama natin si lesson 2 at saka si lesson 3, nag-provide ako ng panibagong example. So, medyo complicated to dun sa naunang example. Okay? So, example number 7 or continuation nun. So, let f(x) is equals to 3x squared minus 2x minus 1, g of x is equals to x squared minus 1, and h of x is equals to f of x plus g of x. So find f minus g. So f of negative 1 times g of 2 times h0, c, g of x over f of x, h of x minus 1, and f of 3 plus g of 2. So isosolve natin yan. So gamit yung mga operations of functions na given dito. Okay? So, let's solve. So, tumungo tayo sa example natin. So, example natin, di ba? Okay. So, ang example natin ay wait lang. Okay? So, letter A. So, example letter A. So, kita naman, di ba? So, gamit tayo ng ibang. Okay. So, F minus G of X. Okay? So, ang given kanina ay, ang F of X daw ay, lagyan natin. So, ang F of X natin ay 3x squared minus 2x minus minus 1. Then, meron tayong g of x na x squared minus 1. So, kita pa naman, di ba? Kita na. Okay. So, isolve natin si f minus g of x. So, i-adjust natin. Suburan lang natin. So, adjust lang natin. So, para makita nyo ng ayos. So, f minus g of x is equals to. So, alin nga yung gagamitin nating value? Si f at saka si g. So, ang unang value is si value ng f of x natin. So, ang value ng f of x natin ay 3x squared minus 2x minus 1. Tama? Then, ang ating g of x ay x squared minus 1. So, ang una ay si f. So, lagay natin dito. So, 3x squared minus 2x minus 1. Okay? Tapos, lagay natin siya ng parenthesis. Kasi, baka tayo malito mamaya sa ating operation na subtraction. Okay? So, 3x squared minus 1. Then, meron tayong parenthesis na ginamit. Then, gagamitin natin is si x squared minus 1. So, burahin ko lang to para makita nyo yung buong computation. Okay, minus x squared minus 1. Okay, nilagyan ko siya ng parenthesis. Okay, x to ha. Okay, x squared. So, ito yung minus, ito yung parenthesis. Next, isimplify natin. So, bakit nilagyan natin dito ng parenthesis? Dito sa x squared minus 1. Kasi, kapag tinanggal natin to, si parenthesis, naging sign lang siya ni x squared. Or naging, yan, sign ni x squared. So, dapat kasi, sign siya ng lahat.
Okay? So, lagyan siya natin ng parenthesis. Okay. So, pwede natin tanggalin yung una. Wala naman siya nakakalitong tawag dito? Hindi nakakalitong given. So, 3x squared minus 2x minus 1. Okay? So, 1 to Next. Negative times x squared ay negative x squared. Negative times negative, positive. So, positive 1. Okay, lagi nyo titingnan ng sign ha. Huwag kayong malilito sa sign. Okay? Okay. So, huwag kayong malilito sa sign. So, next, equals. So, 3x squared minus x squared. So, pagsasamahin natin yung magkakatulad. So, titingnan natin lagi yung may variable. Okay? Tapos yung mga numbers na magkakaparehas. So, ito ay x squared, ito ay x squared din. So, ibig sabihin, magka-like term sila. So, ang i-minus mo or i-compute mo is yung numerical coefficient ng ating given na term. So, ang numerical coefficient ng x squared ay 3. Ang numerical coefficient naman ng x squared ay 1. Ang operation natin ay subtraction. So, 3 minus 1 is 2. So, copy lang natin si x squared. So, next. So, negative 2x. So, wala namang kapareho si negative 2x dito. So, i-copy lang natin. So, negative 2x. Next. Negative 1 plus 1. So, pag magkaiba sila ng sign, so automatic, pwede natin siyang i-cancel out. Kasi negative 1 plus 1, negative 1 plus 1 is equals to 0. Okay? So, ang natira ay 2x squared minus 2x. So, lagyan natin dito. Okay. So, f minus g of x is equals to 2x squared minus 2x. Yan. So, minus 2x. So, 2 Yan. Okay, next. Okay. So, f of negative 1 times g up to times h of 0. Okay? Solve natin si given na yan. So, isulat muna natin yung value para hindi natin malimutan sa taas. Okay. So, si f of x ay 3x squared minus 2x minus 1. Si g of x ay x squared minus 1. Si h of x ay si f of x plus g of x. Okay? So, proceed tayo sa example letter B. So, f of negative 1 times g of 2 times h sub 0. Okay? So, sinulat natin. So, f of negative 1 times g of 2 times h of 0. So, yung negative 1, 2, at 0, siya yung magiging value ng x natin. So, nakabasic siya dun sa ating kanina na given na functions. Okay? So, meron tayong f of x na 3x squared minus 2x minus 1. Meron tayong g of x na x squared minus 1. Si h of x naman is f of x. H of x is equals to f of x plus g of x. So, paano natin siya gagawin? So, ang gawin natin, i-transfer muna natin siya sa f of x times g of x times h of x. So, mamaya natin lagyan ng value. Okay? So, yung dot dito, siya yung multiplication. So, ibig sabihin, pag multiply natin si f of x, si g of x, tsaka si h of x. Okay? So, isulat natin yung mga value ni f of x, g of x, at tsaka ni h of x. Okay? So, ang value ng f of x natin ay 3x squared minus 2x minus 1. So, ilagay natin dito. So, 3x squared minus 2x minus 1. Okay? So, next. Times. So, multiplication. Okay. So, multiply natin sa x squared minus
Okay? So, yan. Next, multiply daw uli natin sa h. So, ang value ng h natin ay f of x. So, lagyan natin ng bracket ha. So, f of x plus g of x. Okay? So, next. So, equals. So, 3x squared minus 2x minus 1 times x squared minus 1. Okay, multiply natin. Then, pagpaplasin daw si f of x at saka si g of x. So, ang value ng f of x natin ay 3x squared minus 2x minus 1 plus x squared minus 1. Okay? So, next. Saka natin siya lagyan ng value. So, pwede mo siyang i-multiply muna bago mo siya lagyan ng value. Or, idiretso mo na. So, lagay natin. So, what is the value of f of x? Ang value ng x ng f. Ang value ng x ay negative 1. So, 3 times 1 squared minus 2 times 1 minus 1. Okay? So, kita ba? Okay, next. X squared minus 1. So, ang value ng g naman? 2. So, magiging 2 squared minus 1. So, bracket. 3. So, anong value ng h value ng x sa h? So, ang value ng x sa h ay 0. So, 3 times 0 squared minus 2 times 0 minus 1 plus x natin ay 0 ulit. 0 squared minus 1. Sir, bakit po ang value ng f of x natin ay 0? At saka si g of x ay 0. Eh, sa given po ay 2 at saka negative 1. So, bakit ganun? Kasi, si f of x plus g of x ay nag-derive dun sa value ni h of x. So, ibig sabihin, ang value na ilalagay natin sa x ay 0. Okay? So, isimplify natin yung ating function or yung ating sinubstitute kanina. So, isa-isahin natin. So, according to PEMDAS, di ba gumagamit tayo ng order of operation which is si PEMDAS? So, kailangan natin sumunod sa PEMDAS para malaman natin yung pagkakasunod-sunod ng pagsosolve or ng operation. Kasi kapag hindi tayo sumunod dito, maaaring magkaiba tayo ng sagot. Okay? So, 3 times 1? Hindi pala. So, ang una natin ay parenthesis. So, nasa parenthesis muna at saka yung mga brackets. So, yun yung under ng P. Then, si E, exponent, si M, multiplication, si D, division, si A, addition, and S is subtraction. So, na-discuss na naman natin si PEMDAS. Or, kung hindi nyo na masyado naintindihan si PEMDAS, you can watch the video about advanced algebra. So, diniscuss ko doon si PEMDAS. And also, the real numbers system. Okay? So, yan. So, uunahin daw na yung nasa mga parenthesis, yung una nating isosolve. Okay? So, isimplify natin yung nasa loob. So, isa-isahin natin yung mga nasa parenthesis. Okay. So, parenthesis, 1. So, 1 squared ay 1. Okay? So, negative 2 times 1. Negative 2 minus 1. Okay, next. 2 squared, 4 minus 1. Okay, next. 0 squared. So, 0 times 3, 0. So, any number na itatimes mo or lalagyan mo na exponent, tapos 0 yung value, it is 0. So, pwede natin cancel out lahat ng may minumultiply sa 0. So, i-cancel out natin si 3 times 0 squared. Si negative 2 times 0 squared, walang squared pala, rather. So, 0 squared. So, ang natira dyan ay negative 1 plus negative 1. Okay? So, bracket ulit. Next, simplify natin lahat nung natitira. So, yan. So, 3 times 1 is 3. Minus 2 minus 1 times 4 minus 1 is 3. Okay, bracket. Negative 1 plus negative 1. Negative 2. Next. 3 minus 2.
1 minus 1, 0. So tama ba? 3 minus 1, 1 minus 1, 0. So cancel out. Okay, next. 3 times negative 2, negative 6. So negative 6 yung sagot natin sa expression na f negative 1. Oh my god. Mali. Nagkamali tayo ng given. So na nalagay natin is 1. Dapat pala ay negative 1. So balikan natin. Lagyan natin sign. Sorry ha. Baka kasi kayo malito. So balikan natin yung equation natin. Nagkamali ako. Normal lang magkamali. Okay, buray lang natin to ha. So, doon sa mga nanonood ngayon, sa nagkamali, so, pasensya po, nagkamali ako. Tao lang ako. Okay. Ulit. So, ang value pala ng x natin sa f ay negative 1. Okay? So, negative 1, squared ang sagot ay 1. So, 3 times 1. So, any number na multiply mo sa negative, basta parehas negative. Negative 1, negative times negative is positive. Next. Negative 2 times negative 1 is positive 2. Kasi negative times negative, positive. Minus 1. Okay, next. So, 3 times 1 is 3 plus 2 minus 6. So, buray natin itong negative 6. Hindi pa to final answer. Okay, next. 3 plus 2 is 5. Tama? Minus 6. Minus 6. Minus 1 pala to, sorry. Rather, 1 pala. Okay, nagkamali na naman ako. So, 5 minus 1. Kasi 3 plus 2. 5 minus 1, 4. So, gawin natin 4 to. Simplify na natin. Kasi 5 minus 1 is 4. So, 4 times 3, bracket times negative 2. Okay? So, 4 times 3 ay 12 times negative 2, negative 24. So, ito yung value ng ating f of negative 1 times g squared times h sub 0. So, negative 24 yung value ng ating function. Or, yung mismong function, yung value ng mismong function natin. So, negative 24. So, pasensya na at pa taas yan. Wala kasing linya yung yung ating Blackboard na gamit. So, yan. So, ito yung computation natin. So, i-pause nyo lang yung video kapag para makita nyo yung buong computation. So, next. Okay? So, tungo tayo sa ating pangatlong example. So, burahin lang natin to. Burahin ko lang yung ating board. Okay. So, ang sunod natin ay letter C. G of x over f of x. Okay? Solve natin. Okay. So, isolve natin yan. So, di ba, pwede natin siyang isulat as g of f of x is equals to g of x over f of x. Okay. So, sinulat lang natin as g of f over x is equals to g of x over f of x. So, kasi ang given ay g of x over f of x. So, parehas lang yung dalawang yan. So, dahil ang given lang naman natin is g of x over f of x, ito na lang gamitin natin. So, pinakita ko lang yung rule doon sa operations of function kapag pinag-uusapan si division of operation. So, next. So, what is the value of g of x? So, ang value ng g of x natin kanina ay x squared minus 1. Then, ang value ng f of x natin ay 3x squared minus 2x minus 1. So, paano natin siya isosolve? So, ang gagawin natin, we will get the factor of the numerator and the denominator. So, unahin muna natin yung ating
numerator. So, si x squared minus 1. So, paano natin siya ipa-factor? So, tingnan natin kung anong tawag sa kanya. Di ba ito ay, ano nga yun? Siya ay, hindi ko matandaan kung anong tawag sa kanya. Pero ang tawag dito ay quadratic. Yan, yung quadratic siya. So, ito, ang tawag sa kanya ay rational function. Pero itong expression na to, si x squared, ang tawag dyan ay rational quadratic expression. Okay? So, i-factor natin si x squared minus 1. So, doon sa example dati, meron tayong nasa gitna, yung may x. Okay? So, dahil wala siya, so i-factor natin si x squared tsaka si 1. So, factor ng x natin, x squared ay x times x, di ba? Okay. So, trial and error yung gagawin natin. The next, magbabase na tayo dito sa sign ng negative 1. So, paano palalabasin si negative 1? So, anong factor ng factor ng negative 1 na ang sagot ay negative 1? So, di ba, pwede nating negative 1 tsaka positive 1. So, ano pa? Positive 1 at negative 1. So, parehas lang yan. So, ibig sabihin, kahit pagbalik ka rin natin dito, ang sagot pa rin ay negative 1. So, ilagay natin, negative 1 at saka positive 1. So, i-check natin. So, x times x, x squared. X times 1, positive x. Negative 1 times x, negative x. Negative 1 times 1 is negative 1. So, cancel out natin yung si x kasi diba, x minus x is equals to 0. So, x squared minus 1. So, ang factor natin ay x minus 1 times x plus 1. So, alam na natin yung factor natin. Okay? So, nalaman na natin kung anong factor ng x squared minus 1. So, factor niya ay x minus 1 times x plus 1. So, pwede na natin isulat dito sa numerator ng ating sagot kanina. So, magiging x minus 1 times x plus 1. So, parehas lang yun ha. Kahit magkabalik na dyan, tama pa din. Okay, next. So, ipapactor naman natin si 3x squared minus 2x minus 1. So, burahin lang natin to. So, 3x squared minus 2x minus 1. So, factor natin. So, i-factor natin yung unang term. So, anong factor ng 3x squared? So, di ba 3x times x. So, 3x times x. Okay? So, ginawa ko na siyang parenthesis para madali. So, kita naman, di ba? Okay, kita naman. So, next. So, 3 times x. So, next. So, ipapactor naman natin yung nasa dulong term. So, ang dulong term is negative 1. So, ano pa, pwedeng lumabas, paano natin palalabasin si negative 1? So, maghanap tayo ng number na ang sagot ay negative 1. So, ang sagot dun ay negative 1 times 1. So, i-try natin dito. Dito si negative 1, dito naman si positive 1. So, hindi ko na sinulat si positive dito kasi understood niya siya. Pero dito pagdating dito, kasi may kasama siyang variable, or may, yan. So, kaya, sinulat ko si positive. Naging addition sign na siya. So, try natin kung tama. So, 3x times x is 3x squared. Tama. So, 3x times 1, positive 3x. Negative 1 times x, negative 1 times 1 is negative 1. So, i-simplify natin through 3x squared. 3x minus x is positive 2x minus 1. So, parehas ba ito at saka ito? So, hindi. So, ibig sabihin, mali yung factor natin. So, trial and error to. So, maaari tayo magkamali ng solution. Okay? So, ibig sabihin, balik na rin natin yung sign. So, nandito naman si positive, nandito si negative. Okay?
So 3x times x, 3x squared. Okay, next. 3x times negative 1, negative 3x. So then 1 times x, positive x. Then 1 times negative 1 is negative 1. So tingnan natin kung tama na. So negative 3x plus x, negative 2x. Naging negative 2 siya kasi mas malaki si 3 kaysa dun sa numerical coefficient ng x na 1. So kaya retain pa rin yung ating sign na negative. So 3x squared minus 2x minus 1. Okay? So tingnan natin kung tama na yung factor natin. So parehas sa batong dalawang to. So parehas na sila. So ang gagamitin nating factor is si 3x plus 1 times x minus 1. So siya na yung magiging denominator ng ating function. So lagyan natin. So 3x plus 1 times x minus 1. Okay, x minus 1 ha. X. So burahin natin. X minus 1. So kita? Okay. So 3x plus 1, x minus 1. So i-cancel out natin yung like terms. Yung magkakaparehas. Magkaparehas si x minus 1 sa numerator. Magkaparehas na si x minus 1 sa denominator. So ang natira ay x plus 1 divided by 3x plus 1. So ito yung value ng ating g of x over f of x. So yun yung ating final answer. Okay? Okay. So, yan na yung pang-ilan na ngayon, letter C. So medyo malabo pala, hindi kita. Okay. Okay, kita na ba? Okay. So g of x over f of x is equals to x plus 1 over 3x plus 1. Okay? So ito yung x minus 1 to, diba? X minus 1. Okay? So next. So letter D na tayo. So ang letter D ay h of x minus 1. Okay. So isolve natin si letter D. So h times or 8 of h of x minus 1. So ang value ng x natin ay x minus 1. So maaring ang maging value ng ating x ay expression din. So may variable na x, tapos may kasama siyang numbers. Okay, so pwedeng mangyari yun. So isolve natin si h of x. Okay. So i-derive muna natin siya sa h of x is equals to f of x plus g of x. Kasi yung given natin kanina, diba? Ang value doon ng h of x ay f of x plus g of x. So ganyan yung gagawin natin dito. So isulat muna natin yung value ng f of x. Ang value ng f of x natin ay 3x squared minus 2x minus 1 plus, lagyan natin parenthesis kasi magsasubstitute tayo mamaya, so baka tayo malito. Okay, so ang second naman is x squared minus 1. Okay, next. Saka tayo mag-substitute ng x minus 1. Okay. So, isolve natin yung letter D. So, sinubstitute ko na si 3x squared minus 2x minus 1. Kasi ang value, di ba, based on do sa given natin do sa una, h of x is equals to f of x plus g of x. So, ibig sabihin, yung ilalagay nating value dito is itong f of x plus g of x. So mamaya natin yung x minus 1, siya yung magiging value ng x dito sa f of x at saka g. So para hindi tayo mahirapan, ganito na lang. Okay? So i-simplify kaya muna natin to. So 3x squared plus x squared. So ilagay natin. So 3x squared plus x squared. Okay? So tama? Next.
negative 2x. So wala namang kaparehas, minus 2x. Negative 1 minus 1. Okay, 3x squared plus, ano pala? 3x squared plus x squared is 4x squared. Next, minus 2x. Minus 1 is minus 2. Okay, next. Saka natin siguro i-substitute si x minus 1. Okay, try natin. So, 4 times x minus 1 times x minus 1 minus 2 times, ang value ng x natin ay x minus 1 minus 2. Okay? So, next. Simplify natin. X times x, x squared. X, di ba? X times x, x squared. X times negative 1 is negative x. Negative 1 times x is negative x. Negative 1 times 1, negative 1 is positive 1. Next, minus 2. Negative 2 times x, negative 2x. Negative 2 times negative 1, positive 2. Minus 2. Okay? So, lagyan natin dito ng parenthesis. Nagkamali ako kanina. Nagkulang ng parenthesis. Okay, next. So, simplify muna natin yung nasa loob. X squared. Negative x minus x is negative 2x plus 1. So, minus 2x. Okay, next. So, positive 2 minus 2, 0. So, pwede natin siyang i-cancel. Okay, next. So, distribute natin. 4 times x squared, 4x squared. 4 times negative 2x, negative 8x. 4 times 1 is positive 4 minus 2x. Okay, next. 4x squared. Okay. Negative 8x minus 2x is negative 10x plus 4. So, ito na yung sagot sa h of x of negative, h of x minus 1. So, yun na yung sagot. So, i-pause nyo yung video para makita nyo mabuti yung solution natin. Okay? Okay? Proceed na tayo sa letter E. So, example at letter E. F of 3 plus G of 2. Okay, solve natin. So, f of 3 plus g of 2. So, anong value ng f of x? So, di ba pwede natin siyang isulat as f of x plus g of x. Okay? So, isulat natin yung value ng f of x. So, ang value ng f of x ay 3x squared minus 2x minus 1. Okay? So, ang value naman ng ating g ay, anong value ng g? X squared minus 1. Okay, lagyan natin yung parenthesis para hindi tayo malito. Next, saka natin lagay yung value ng x natin. So, ang value ng x natin for f of x ay 3. So, yan, pwede natin palitan siya as brackets. So, 3 times, anong value ng x natin? 3. So, 3 squared minus 2 times 3 minus 1. Okay, brackets. Plus. Okay, anong value ng x natin sa g? Si 2. So, parenthesis, 2 times, or brackets na lang muna. So, 2 times 2 minus 1. Okay, next. So, simplify natin yung mga nasa brackets or nasa parenthesis. So, 3 squared ay 9. Kasi 3 times 3, 9. So, negative 2 times 3, negative 6 minus 1. Brackets plus 2 times 2 is 4 minus 1. Next, 3 times 9, 27 minus 6 minus 1. So, brackets plus 4 minus 1, 3. So, pwede natin tanggalin sa parenthesis, or brackets rather. Next, 27 minus 6 is 21. Minus 1 is 20. Tama ba? Okay, 27 minus 6, 21 minus 1 is 20. Plus 3. So, sagot ay 23. So, f of 3 plus g of 2 is equals to
22. Okay? So, yan na yung ating sagot. Okay. So, proceed na tayo sa next example. So, nakalagay dyan is, let f of x is equals to 2x minus 15, g of x is equals to x squared plus 19x plus 90, then h of x is equals to the square root of x plus 6. So, find a, g, circle f of x sa letter A, then B is circle g of negative 4. Okay. So, isolve natin yung letter A, G circle f of x. So, ang equivalent niya dun sa composite function ay g of f of x. So, si f of x, siya yung magiging value ng ating x dito sa composite function. Okay. So, una natin gagawin, titignan natin kung alin yung naunang function. Ang unang function is g. So, i-substitute natin dito or siya yung magiging unang value. So, ang unang value natin ay x squared plus 19x plus 90. So, next. Tapos, si f of x, siya yung magiging substitute natin or isa-substitute natin sa value ng x dito. Okay. So, isa-isahin natin. Ang value ng f of x natin ay 2x minus 15. So, 2x minus 15 squared plus 19 times 2x minus 15 plus 90. Okay. So, expand lang natin to. Okay. Nakadepende yan sa sa ating exponent kung ilang beses natin siya i-expand. So, 2 beses siya nating in-expand. Okay, next. 19 times 2x is 38x. 19 times 15 is, 19 times 15, 45, 95, 9, 19. Okay, 285. So, negative 285. So, tama. Next, plus 90. So, solve natin, or simplify rather. So, 2x times 2x is 4x squared. 2x times negative 15 is negative 30x. Next, negative 15 times 2x is negative 30x. Negative 15 times negative 15 is positive 225. Plus 38x minus 285 plus 90. Okay. So, kahit hindi na siguro lagyan ng parenthesis dito kasi isi-simplify din naman natin siya. Okay? Next. So, copy lang natin si 4x squared kasi wala naman siya kaparehas, di ba? So, next. Negative 30x minus 30x is negative 60x. So, meron pa kaparehas si ito, ka-like terms. So, ilagay natin dito si 38x. Next. Plus 225. Okay. So, simplify natin to. So, negative 285 plus 90. So, pag mamalisin natin yan kapag magkaiba yung sign. So, 285 minus 90. So, 5, 18, so 9, ito magiging 1, so magiging minus 195. So, naging negative 195 kasi mas malaki si 285 sa 90. So, kaya negative ang sign. Next. So, simplify natin. So, negative 60x plus 38x is negative 22x. Plus, ang sagot, 225 minus 195, ang sagot ay 30. So, ito na yung final answer natin. Okay, so next. So, anong sunod nating example? Okay, ang sunod nating example ay circle G of negative 4. May value na yung ating x na number. So, salit na yung value ng mga function natin ang ilalagay natin ay is yung negative 4. Pero, dahil number yung given natin, so gagamitin pa rin natin yung function na given kanina. Okay? So, isolve natin. So, h circle G of negative 4. So, nag-derive siya dito. So, h circle G of x is equals to h of G of x.
So, ang gagamitin natin value ay si h of x. Okay? So, the square root of x plus 6. So, tama ba? H of g, negative 4. Okay. So, h of g of negative 4. So, ang value ng gagamitin natin is si h muna. So, the square root of x plus 6. Next. Ang value ng x natin ay, ang ilalagay muna natin is yung value ng g of x sa x bago natin substitutean ng negative 4. So, ang value ng x natin ay x squared. So, the square root of x squared plus 19x plus 90 plus 6. Okay? So, simplify muna natin ha. So, x squared plus 19x plus 96. Okay? Next. So, ano ang value ng x natin? So, pwede natin siyang lagyan ng value. So, negative 4. Okay. So, negative 4 squared plus 19 times negative 4 plus 96. Okay? Next. So, square root ulit. So, negative 4 squared ay 16. Next. 19 times 4 ay 76. Negative 76 plus 96. Okay. Next. So, pwedeng gamitin dito ng PEMDAS, pero pwedeng magkabaligtad si addition at subtraction. Pwede natin unahin to or ito. So, unahin muna natin to para tingnan natin kung tama. So, 76, negative 76 plus 96. So, sabi ko sa inyo, pag magkaibang sign, pag maminusin. Okay. So, baliktarin natin. So, 96 minus 76, ang sagot ay 30. Tama ba? 30 ba? 20 pala, rather. So, positive, negative. So, mas maliit si negative 76 kaysa 96. So, sagot ay positive 20. So, 16 plus 20. Okay? So, the square root of 16 plus 20, 36. So, ano ang square root ng 36? Ang square root ng 36 ay 6. Okay. So, h circle g of x is equals to 6. So, yun. Sagutan natin yung letter B. So, to be continued. So, ipagpapatuloy natin ang discussion natin sa susunod na episode. So, ako si Bal Escala, dito lang sa online klase sa New Normal.